Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Punoy. Taong 1961, Kitaw-Taw, Bukidnon. Itong mga panahong ito, merong kakilala si Punoy na nagngangalang Adayo. Itong si Adayo, nasa edad 60 taong gulang na. Kagaya ng karamihang matanda, mahaba na ang namumuti nitong buhok at halos aakalain mong wala yung pamilya buhat sa araw-araw yung naglalakad ng nag-iisa. Kapag hindi mo kilala ang matandang yon, masasabi mong pangkaraniwan lang ito, pero kapag nakasama mo naman yun sa trabaho, mapapansin mong kakaiba ang galaw nito. Nag-umpisang mapansin ni Punoy ang matandang yon noong naging kasama niya yon sa paggagapas ng saging. May isang maliit na sagingan kasi noong pagmamay-ari ang isa nilang kababaryo kung saan hindi naman ito kaya yung gapasin ng sabay-sabay. Bukod kasi sa matanda na ito, marami din yung pinagkakaabalahang hanap buhay. Kaya imbis na ituon nito ang kanyang atensyon sa paggapas ng saging, mas pinipili nitong humanap na lamang ng mga tao na tutugon sa kanyang gawain. Noong nagkataong si Punoy at si Tandang Adayo ang napag-utusan nito, doon niya napansin ang kakaiba sa matandang yon. Isipin ninyo, nakakatatlong putol pa lamang siya ng puno ng saging. Nakaka-15 na ito at ang higit sa lahat, yung mga puno ng saging na pinutol nito nakatambak sa isang parte ng lupa kung saan may kalayuan sa mga saging na kanilang ginagapas. Matapos itong masipat ni Punoy, doon na niya inumpisahang pakiramdaman ng matanda hanggang sa hindi naglaon. Nasipat niya yung nagpapasa ng 3 puno ng saging ng sabay-sabay. Dahil sa kanyang nakita, dali-dali naman siyang lumapit dito sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, hindi madaling pasanin ang ganoong kalaking puno ng saging. Diba, yung saging na saba, malalaki ang puno nun. Ganon ang pinapasan ng matandang yon. Paglapit ni Punoy sa matanda, dahan-dahan naman itong ibinaba ang mga daladala niya matapos nitong marinig ang mga sinabi niya. Pagsilay sa kanya ni Adayo, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Magaan lang ito, Punoy. Subukan mo para malaman mo." Dahil sa sinabi nito sa kanya, hindi naman siya nagdalawang isip na pasanin ng mga puno ng saging. Nang akmang bubuhatin na niya ito, narinig niyang sumipol ang matandang yon at kasabay nito ang pagpasa niya ng mga puno ng sabay-sabay. Pagpatong nito sa kanyang balikat, pansin na pansin niyang para lang siyang nagpapasa ng sako ng bulak. Pagkababa niya nito sa pinag-iimbaka ng matanda, agad naman niya yung narinig na sumipol at kasabay nito ang paggulong ng isang puno ng saging. Nang akmang ibabalik niya pa yon sa kanyang pinaglagyan, doon na niya hindi mapigilang magtaka, gawa ng bigla itong bumigat na halos hindi na niya kaya pang maigalaw. Nang masipat naman yon ng matanda, agad naman yung lumapit sa kanya habang tumatawa. Matapos ang mga pangyayari, nagpatuloy ang kanilang gawain. Yung 1 hektaryang sagingan, sinaglit lang nilang 2. Halos humigit sa kalahating hektarya ang nagapas ni Adayo dahil sa bilis nito. Bagaman yon ang sumalo ng halos kabuuan ng trabaho, naging patas pa rin ito sa kanilang hatian. Sa pagsapit ng takip silim, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Pagdating ni Punoy sa harapan ng kanyang bahay, agad naman siyang tumigil habang nagwiwika sa matandang yun ng, "Maraming salamat, Manong Adayo. Pasensya ka na kung napakakupad ko.
Hindi lang kasi ako sanay na mabilis yung kasama ko eh. Sa susunod po ulit ha. Ayos lang yon. Mabilis ka naman, pero mas mabilis ako. Sige Punoy, mauna na ako. Sagot naman ng matanda sa kanya. Lumipas ang mga araw, doon na unti-unting napapansin ni Punoy ang pagiging madalang ng pagtungo ng matanda sa kanilang baryo. Dahil dito, hindi naman niya maiwasang mag-alala kung kaya't ang ginawa niya, personal na yung binisita sa tahanan nito. Kampante naman siya noon kahit papaano sa kadahilanang naninirahan ang matandang yon sa isang liblib na lugar di kalayuan sa kanilang tinitirhan. Upang hindi naman mag-alala ang kanyang asawa sa kanyang gagawin, inabisuhan niya yung babalik siya bago sumapit ang gabi. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating na nga niya ang isang patag na lugar kung saan doon niya nasilayan ang hindi gaanong kalakihang bahay. Sa likurang bahagi nito, may nasipat siyang isang mataas na puno kung saan sa isang sanga nito nakita niya ang parang hawla ng ibon. Dahil sa wala naman siyang kaide-ideya kung ano ang bagay na yon, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad nang hindi yon pinapansin. Paglapit niya sa kubo, agad naman niyang nasipat si Tandang Adayo na abalang-abala sa paggawa ng patibong para sa mga ibon. Mula sa maliit hanggang sa bitag para sa malalaking ibon, nasipat niyang pinagkakaabalahang gawin ng matanda. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ang kanyang pagbisita, agad naman siya nitong pinaupo habang patuloy lamang yon sa kanyang ginagawa. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ni Punoy, naglakas loob na siyang tanungin ng matanda kung bakit hindi na yon pumapanhik sa baryo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumingin lang naman yun sa kanya ng saglit habang mabilis na ibinabaling ang kanyang atensyon sa patibong nakasalukuyan niyang ginagawa. Marami ako ngayong pinagkakaabalahan, Punoy. Nakita mo yung hawla na nasa sanga ng puno? Isa yon sa mga pinagkakaabalahan ko. Nandito ka na lang din naman. Nais mo bang makita ang nilalaman nito? Pero yun nga lang, kailangan mo magpaabot dito ng hapon. Ayos lang naman kung ayaw mo. Naiintindihan ko. Sagot naman sa kanya ng matanda. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Pagkarinig nito sa kanyang naging sagot, tumawa lang naman yon habang meron yung mga binubulong na kataga sa hangin. Sinubukan pang tanungin ni Punoy ang ibinubulong ng matanda, pero palinga-linga lang ito. Sa halos ilang oras nilang pag-uusap, napansin niyang mapagbiro ito. Wala din siyang nakikitang seryoso sa mga kataga nitong binibitawan na para bang hindi ito seryoso sa lahat ng bagay. Sa pagsapit ng tanghali, kumain sila ng isang saging na merong tuyo habang umiinom ng tubang itinago nito. Halos nakaubos sila noon ng 3 galon, kaya na may hindi na naisip pa ni Punoy na umuwi sa kanyang mag-iina. Kinahapunan, pagsapit ng 3:00, doon na siya inabisuhan ng matanda na maghanda. Ayon dito, tutungo sila sa kinaroroonan ng punong yon para ibaba ang hawla. Dagdag pa nito na ilang linggo niya na yung isinabit sa itaas ng puno para patayin sa gutom ang nilalang na nahuli niya. Mariinding inilahad ng matanda anuman ang nilalang na nasa loob nito, paniguradong bago lang sa kanyang paningin. Yun din ang rason nito kung bakit hangad nitong ipakita kay Punoy ang nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, narating na nga nila ang puno kung saan agad din naman yung inakyat ni Tandang Adayo. Kahit languyon sa alak, nagawa pa rin itong umakyat ng hindi nahuhulog.
Nga pala, baka isipin nyo mababa lang ang punong yon at madaling akyatin. Nagkakamali kayo. Hindi ito basta-bastang madaling maakyat, buhat sa kawalan nito ng sanga sa ibabang bahagi. Hindi mo rin yun kayang yakapin, gawa ng halos ilang metro din ang laki nito. Para maakyat ang punong yon, merong inilagay na mga baging si Adayo papaikot dito. Yon ang kanyang nagsisilbing hawakan at apakan para maging madali ang pag-akyat sa puno. Sa pagdating ng matanda sa sangang kinaroroonan ng hawla, agad naman niyang pinutol ang tali nito, sabay lagay ng naputol na tali sa kanyang bunganga. Matapos niya yung gawin, dahan-dahan na niya yung ibinaba. Habang papalapit na sa kanya ang matanda, unti-unti nang nakikita ni Punoy ang nilalaman ng hawla. Paglapit nito sa kanyang harapan, unti-unti nang nakikita ni Punoy ang nilalaman ng hawla. Paglapit nito sa harapan niya, doon bumungad sa kanya ang isang lalaking butot balat na humpak na ang tiyan. Patuloy lang din yon sa panginginig habang namumuti na ang mga mata nito. Dahil sa kanyang nakita, hindi naman niya maiwasang kabahan sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, isang malaking kasalanan sa batas ang pumatay ng tao. Nang tuluyan ng makababa si Tandang Adayo, pinakiusapan naman niya yon nakalaga na ang matanda para mabigyan nila yon ng paunang lunas. Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Sigurado ka bang tao yan, Punoy? Tingnan mo ng maigi. Tingnan mo. Imulat mo yang mga mata mo." Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang napatahimik matapos niyang masilayan ang buntot ng nilalang. Napansin niya rin ng mga makakapal na buhok nito sa katawan, indikasyon na hindi yon pangkaraniwang tao. Matapos naman niyang masilayan ang mga kakaiba sa wangis nito, nag-umpisa na siyang magtanong sa matanda kung ano ang nilalang na yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung bumulong sa kanya ng, "Aswang yan. Nahuli ko noong nagdaang araw. Marami na sila sa lugar na ito. Nagtatago at nagmamasid ng mga taong papatayin nila. Yung mga patibong na ginagawa ko kanina, hindi yon para sa ibon. Kung alam mo lang, Punoy, merong nagaganap na digmaan sa lugar na ito nang hindi mo nalalaman." Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, doon na siya unti-unting kinilabutan. Kahit ilang beses kasi niyang itanggi ang mga katagang inilahad nito, hindi niya maipagkakaila ang pruwebang naroon sa harapan niya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, bahagya namang nabaling ang kanilang atensyon sa lalaking nasa loob ng hawla matapos nila yung marinig na humihingi ng tulong. Ayon sa nilalang na yon, kahit bigyan lang siya nito ng konting tubig, tatanawin na niya yung malaking utang na loob. Dagdag pa nito na, kung wala silang balak na buhayin ito, mas mainam na painumin na lang nila ito ng lason. Mas pipiliin na lang kasi ng nilalang na mamatay kesa magpatuloy sa ganoong pagtitiis. Dahil sa sinabi nito, agad naman yung nilapitan ni Tandang Adayo para kausapin. Ayon sa kanya, hindi niya yun bibigyan ng kahit na ano sa kadahilan ng hangad niya yung maghirap hanggang sa bawian yon ng buhay. Dagdag pa nito na kung kinakailangang manatili siya sa hawla sa loob ng ilang buwan, bukal sa loob niya yung gagawin. Pagkalahad naman ng matanda sa mga katagang yon, paulit-ulit niya pang tinadyakan ang hawla nito habang patuloy yung pinagmumumura. Mariin niya ring inabisuhan ang nilalang, mabubulok ito sa hawlang yon. Matapos niya yung sindakin at ipakita kay Punoy, agad naman niya yung ibinalik sa itaas ng puno.
Pagkababa nito, dali-dali naman silang bumalik sa kubo para ipagpatuloy ang kanilang pag-iinuman. Ngunit kahit ilang galon pa ang kanilang ubusin noon, tila bang hindi na tinatabla ng kalasingan itong si Punoy. Saan mang dako kasi siya lumingon, patuloy niyang nasisilayan ang wangis ng nilalang na yon, na siya namang nagbibigay ng matinding kilabot sa kanyang buong pagkatao. Nang mapagtanto naman ni Tandang Adayo na wala na siyang ganang uminom, nagdesisyon na yung itigil ang kanilang pagsasaya. Maya-maya pa, nang magpaalam na siyang uuwi na, agad naman siya nitong sinamahan patungo sa daan. Pagsilay ng matandang ligtas na ang kanyang dinaraanan, agad naman yung tumigil habang nagwiwika sa kanya ng, "Bumalik ka pagkaraan ng 3 araw. Ipapakita ko sa iyo kung gaano nakarami ang mga nilalang na nahuli ko." Iwasan mo ring ipagsabi ito kahit kanino, Punoy, sapagkat ayoko sa mga taong mapagbulgar ng sikreto. Dahil sa sinabi ng matanda, tumangulang naman itong si Punoy, indikasyon ng kanyang pagsang-ayon. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, halos hindi siya nagkaroon ng magandang tulog. Saan mang dako kasi siya ng silid lumingon, patuloy niyang nakikita yung aswang na nanghihingi ng tubig sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi niya maipagkakailang nanghihina na ang katawan niya dahil sa kawalan ng magandang tulog. Pagsapit ng araw na hinihintay ng matanda, napilitan namang tumungo roon si Punoy. Hindi niya yun ginawa dahil sa nais niyang muling makakita ng ganoong nilalang, bagkus ay ginawa niya ito dala ng takot sa mga salitang binitawan ng matanda. Habang binabagtas niya ang daan patungo sa bahay ni Tandang Adayo, malayo pa lang, kitang-kita niya ang 8 hawlang nakasabit sa mataas na puno. Sa puntong yon, inaasahan niyang mga aswang ang nilalaman nito, buhat sayo ng unang nilalang na ipinakita sa kanya ni Tandang Adayo. Sa pagdating ni Punoy sa tahanan ng matanda, agad naman niya yung nakita na nakatayo sa gilid ng pintuan ng bahay nito. Sa estado ng matandang yon, pakiramdam niya, kanina pa siya nito hinihintay. Paglapit niya rito, agad naman silang nag-usap tungkol sa mga hawlang nakita niya sa puno. Ayon sa matanda, ang mga nilalang na nilalaman ng kanyang hawla ay binubuo ng samut-saring uri ng aswang na nahuli niya. Dagdag pa nito na ang pinakamabangis sa kanyang mga nahuli ay yung isang lalaking manananggal na 2 araw nang nasa loob ng isa sa mga hawlang yon, nakalahati lamang ang katawan. Habang sinasambit yon ng matanda, kitang-kita ni Punoy sa mga mata nito ang animoy matindi nitong pagkasabik para maipakita sa kanya ang mga nilalang na yon. Sa pagsapit ng 5:00 ng hapon, habang unti-unti nang tumatalikod ang araw, dahan-dahan naman nilang tinatahak ang daan patungo sa punong pinagsabitan ng mga hawla. Pagdating nila sa lugar na yon, agad namang sinindihan ng matanda ang sulong dala nito, sabay akyat sa puno. Pagkababa nito, doon niya nasilayan ang manananggal na panayang pagpupumiglas, buhat sa hangarin nitong tumakas. Subalit, kahit anong gawin nito sa pag-uga sa hawlang yon, nanatili itong matibay at hindi nila nakikitaan ng anumang palatandaan na mawawasak yon ng nilalang. Nga pala, baka maguluhan kayo. Malaki ang hawlang yon. Hindi yun parang hawla ng pangkaraniwang ibon. Nakadisenyo talaga ito para magkulong ng ganoong kalaking nilalang. Ayon kay Punoy, hindi niya kayang buhatin ang isa sa mga hawlang ito kahit wala yung laman. Subalit, dahil sa tinatangang lakas ni Tandang Adayo, kung kaya't nagiging madali na lamang para sa kanya na iakyat yon tapos ibaba.
Sa pagdating naman ito sa kanyang harapan, agad naman itong binuksan ng hawla upang kunin ang manananggal na parabang isa lang yung uri ng manok na panabong. Paghawak ni Tandang Adayo sa likod ng leeg nito, agad naman niya yung iniharap kay Punoy habang patuloy lang sa pagwawala ang nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marindi na ang matanda sa ginagawa nito, agad naman niya yung binatukan at walang sawang pinagmumumura. Dahil sa ginawa niya, dahan-dahan namang tumigil ang nilalang na yon na parabang labis itong nasisindak sa mga inilahad na banta ng matanda. Maya-maya pa, nang purong pag-aangil na lamang ang ginagawa nito, doon na nagsimulang magmakaawa sa kanila ang nilalang. Subalit, sa kabila ng pagmamakaawa nito, nanatili pa ring halang ang kaluluwa ni Tandang Adayo. Si Punoy naman noon, mangiyak-ngiyak na sa mga sinasabi ng nilalang na yon. Pero yung matanda, parang sanay na sanay nang makarinig sa mga pagdadahilan nito. Dahil dito, agad naman yung ibinalik ni Tandang Adayo sa loob ng hawla para muling ikulong. Pagkalagay niya rito ng trangka, muli na namang nagwala ang manananggal habang paulit-ulit sila nitong pinagbabantaan. Nang marinig naman ni Tandang Adayo ang sinabi nito, bigla naman yung napatingin kay Punoy habang nagtatanong ng, "Ano, Punoy? Patayin na ba natin ang demonyong ito?" "Sabihin mo lang, gagawin ko ito ng walang pagdadalawang isip. Ang sa akin lang kasi, maipakita sa iyo kung papaano ko pinaparusahan ang mga ganitong salot sa mundo." Nang marinig naman ni Punoy ang sinabi nito, mautal-utal naman siyang sumagot doon ng, Kayo hoong bahala. Sa akin manonood lang ho ako." Dahil sa kanyang sinabi, muli nitong binuksan ang hawla, sabay pakawala sa nilalang na yon. Paglipad nito sa ere, nanlilisik naman ang mga mata nitong nakatitig sa kanila habang patuloy yung umaangil. Maya-maya pa, nang masipat naman ni Tandang Adayo na pabulusok na ito, agad naman niyang inabisuhan si Punoy na umatras pansamantala. Pagkahakbang niya ng 7 beses papalayo, kitang-kita niya kung papaano ihanda ni Tandang Adayo ang kaliwang kamay nito. Pagsilay ni Punoy sa braso ng matandang yon, doon niya nakita ang 2 nagkorting pangil na nakabaon sa kalamnan nito. Bago pa man yun masunggaba ng manananggal, nagawa na nitong mabitawan ang kanyang inihandang kamao. Pagtama nito sa dibdib ng kanyang kalaban, buong puwersa naman yung tumilapon patungo sa katawan ng puno. Pagbagsak nito sa lupa, saksing buhay siya kung papaano sumuka ng dugo ang nilalang na yon habang pilit itinataas ang 2 kamay nito na parabang hindi na yon nakakahinga. Sa isang iglap, bigla yung humandusay sa lupa na dilat ang 2 mata. Pagsilay ni Tandang Adayo na patay na ito, agad naman niyang sinara ang hawla, sabay balik nito sa itaas ng puno. Si Punoy naman noon, nanatili lang na nakatayo, hinihintay ang pagbabalik ng matanda. Pagkaraan pa ng ilang minutong kanyang pagmamasid, nasipat niya si Tandang Adayo na walang pag-aalangang kinaladkad ang nilalang na yon patungo sa isang balong walang laman. Pagkatapon ng matanda sa bangkay ng nilalang, agad naman yung bumalik sa kanyang kinaroroonan na parabang walang nangyari. Maya-maya pa, nagdesisyon na rin yung bumalik sila sa bahay nito para makapag-inuman. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang pagbisita sa lugar. Habang patagal ng patagal, unti-unti nang nasasanay ang kanyang paningin sa mga nilalang na nahuhuli ng matanda. Alam niyo na, nagtagal pa ng ilang taon ang pagsasama ni Punoy at ni Tandang Adayo
hanggang sa magdesisyon na yung manirahan sa kagubatan. Ang naging rason ng matanda, bumibilis ang pag-unlad ng sibilisasyon ng tao kung kaya't kinakailangan na niyang isikreto ang lahat ng kanyang nalalaman at ginagawa. Nasa paniniwala kasi nito na hayaang mangmang ang mga taong wala namang kaalam-alam sa ganoong larangan. Kaya nila ginagawa ang ganoong bagay upang mapanatili ang pagitan sa mga nilalang na hindi nakikita at sa mga taong walang kakayahang makasilay nito. Magmula noong umalis sa kanilang lugar si Tandang Adayo, naging malumbay na ang naging pamumuhay ni Punoy. Dala ng kanyang pangungulila sa matanda, patuloy pa siyang nagbabakasakaling babalik ito, subalit hindi na yon nangyari pa. Dekada pa ang lumipas, natanggap na rin niya ang pag-alis ni Tandang Adayo sa kanya. Para kay Punoy, nanatili yung buhay sa kanyang memorya, lalong-lalo na ang kanilang kakaibang pinagsamahan noong mga panahong ipinakita nito sa kanya. Kung papaano yon manghuli ng mga aswang, gamit-gamit lamang ang patibong ni Tandang Adayo. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang bangis ni Tandang Adayo. Diba, isipin ninyo yun Naglalagay siya ng mga patibong. Pero ang ipinagtataka ko lang, bakit kaya sa mga itaas ng puno niya inilalagay? Ano ba yung mga nahuhuli ni Tandang Adayo? Yung mga lumilipad lang bang aswang? Yung mga tumatalon-talon sa punong aswang? Hindi natin masasabi kasi walang pinaliwanag kung bakit sa itaas ng puno. Tsaka, paano niya nahuhuli yung mga aswang sa loob ng patibong? Ano yung nilalagay niya ron? Meron bang tinatawag na panghali ng dasal? O naglalagay siya ng hayop o kung anuman? Kasi base sa obserbasyon ko o lumagpas lang sa mata ko, parang walang nabanggit si Tandang Adayo kung anong nilalagay niya sa hawla para maakit yung mga aswang na pumunta o pumasok doon. Kasi unang-una, kahit aswang yan, tao pa rin yan eh. So alam niyan kapag bibiktimahin sila ng patibong o ikukulong sila. Diba? Yun lang yung hindi ko maisip na paano kaya ang ginawa ni Tandang Adayo para, yun nga, mabiktima yung mga aswang mahuli sa patibong o makulong niya. Doon lang ako medyo napaisip. Siguro nga, baka meron nun yung tinatawag na dasal na halina o halina ng dasal. Medyo malalim na aral na yun, tsaka mahirap siyang i-apply tapos ilalagay mo sa material na bagay. Kung sa pagkain, pwede. Pero kung sa, yun nga, tulad niyang kulungan, di ko masabi. Siguro, yung kulungan na yun, merong pagkain sa loob na may dasal na halina, di ba? Ewan ko, si Tandang Adayo lang nakakaalam o di kaya ito si Punoy. Pero yun lang masasabi ko, sobrang galing ng matandang to. Hindi niya kailangan makipagbakbakan ng matindi para tumalo o pumatay ng aswang. Kailangan niya lang kulungan. Di ba? Ang galing. Kulungan o patibong. Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.